guys, papunta na po kaming Surigao. Tsaka mamaya, kita-kits na lang tayo mamaya. Yan, kita-kits daw mamaya. Okay. Pasok na po kami sa loob. Sa loob po kami. So ito, sasakyan namin Montenegro. Dito sa may San Isidro. We're living here in Leyte. So we're heading to Surigao. Pa Mindanao na tayo guys. Ano guys? We're maglo-loading na po kami. Loading. Thank you. Ayan po guys. Arat na. Sakay na tayo guys. Let's go. So let's go. Nandito na tayo sa loob ng Roro. So ito ay papunta ng Surigao guys, sa Mindanao. Nandito na kami sa may Surigao. Surigao Port. Ayun na guys, nakarating na kami. And it's already 7 PM. So mga 7:30 or 7:25 kasi advance ko ng ano eh, 10 minutes. So yan na guys, dito na nga kami sa may Surigao. So welcome to Surigao.
pagkain, punta tayo doon inside. Oh, tingnan mo. Walang bag. Cute, tingnan mo. Ayan yung motor niya guys. Parang hindi motor. So kakain muna kami ngayon guys. Dito sa may Win. May Win. Win. Barbecue. Ayan. Kaya matagal na hindi nakakain ng barbecue eh. Win-win. Barbecue. Dito lang sa Surigao. Hindi, matagal na ako hindi kumain talaga niyan, pre. Ganun ba? Oo. Pwede dito. Healthy living kasi ako, pre. Puro ano lang ka, ano. Aba, kailangan mo rin yan. Ayan guys. Ano atin, pre? Paapit siya. Ano? Dita o pakpak? Yan lang nga available. Tingnan ko dyan. May bulalo. Ayoko ng bulalo. Sawa na ako dyan. Okay. Pork. Sige, isama mo na yan. Tsaka, magkano ba isa niyan? Size 5. 55. Kasama ko, ano kayong gusto niya. Sige, isa nito. Sa kapaa. Ay, ito, magkano ba? Pack 60. 60? Ito na lang, dalawa. Dalawa kapakpak. And then, ano ba to? Apay. Atay. Lancer. Wag na lang yan. Medyo hindi ano sa katawan yan. Ano, bumili na ako, pre. Ano sa'yo? Hindi, sinama ko na rin sa'yo. Dalawang pakpak, tsaka sama mo, ay ano? Kinain. Hindi, yung, Isaw. ano ba yung pork ba yan? Barbecue, ay, pork barbecue ba yung iba? Pork, oo. Magkano yung pork barbecue? May tea. Kahit dalawa na lang nun. Oo, yung kanin. What's up mga boy, mga gaw? So, dito tayo ngayon sa Surigao. Kasama ko na naman ulit si Boy Jericho ng Surigao. Hindi, si ano to? Si LA. L.A. Luis Edward po. Andito lang kami ngayon sa ano, isang kainan dito sa may Surigao. So, ayun, na-miss ko kasi kumain ng barbecue. Ayan, barbecue. Kaya sabi ko sa kanya, pre, kahit hanap tayo ng ano, yun niya yung mga ganitong pagkain. Ito po. So Mayroon guys, na- kakarating lang po namin ng Surigao. Ano po, kakain muna kami. Mahirap magbiyahe ng unang kain. Kain muna kami guys. So, kain muna kami. Hanap ka daw ng sombrero kapag mainit. Karon ginagawa nila. So, ikot na kami dito sa ano guys. May bayan ng Surigao. Surigao City. Ah. Buti nga guys, nakatulog kami. Sama. Kasi mabait yung isa namin kasamahan din. Eh, nung pamunta ka dito, pre, no? Grabe, gumaganon. Move! Move! Oo. Napansin ng kasamaan ko, naantok na ako sa biyahe. Parang kumbaga gumigiwang na yung pagdadrive ko ng motor. Kasi napapagikot na ako nun eh. Pero thanks God pa rin, walang nangyari sa amin. Ano ba, bote? Ay, 5. Dito tala na usod. So yung dalawang nauna kahapon, Wala na. kung napanood, Naglaho na.
Parang bula, naglaho. Dalawang artist yun, di ba? Hindi, isang Artist pala at saka rider. Hindi. Sniper yun. Ay, sniper. Hindi rin naman nila alam na Nasiraan ako. Iba yung ano, takbo nila. Oo. Kasi kami yung naiwan. Kami yung, baka akala nila pinakbuhan namin sila, pero kami yung naiwan. isa. Bira lang kumakain ng isa. Nalilipot lang. Yung kinakain mo palagi. Hindi, itong Minsan lang. Bugay, yun. breakfast nga ako pre, oatmeal lang eh. Wow, pwede na. Ano ba ito kapuso? Yes ma'am. Ay, Wala naman nakain mo. Nag-erase? dami na pa natin. Ikaw. Hindi naman natin ito papakin mo. Ilan pa? Hindi makakabili di ba? Nalubitin pa kami guys. Wala nang kanto. Saing pa daw. Tablay. Tablay magsasaing. Ano, mag-aantay na naman tayo? Meron pala sila. Akala ko magsasaing pa yun. Wala pa, lagi nalaga. Ito po ang style ng probinsyano type kinakain. Paano kumain ng probinsyano? Mga kamay. Inakamay. Grabe yung trip natin. Hindi ako makapaniwala na karating tayo dito. No? Pero yun yun, naglalaro pa lang ako naman. Naglalaro ako ng LinkedIn, nasa Manila pa tayo. Parang kahapon lang. Ano ba yan? Ano tayo? Parang tayo lang. Kasi kung iisipin mo talaga yung biyahe mo, para kang mababaliw. Dami nangyari. Dami pang checkpoint. Kung iisipin mo talaga, no? Yung ano, yung biyahe natin. Kung mag-isa lang ako, wala talaga akong ibang naisip, yung sulit das talaga. Parang walang katapusan ko ah. Walang hanggan yung ano, yung dulo. Lalaro ka ng connect das, diba? Walang dulo nun. Ako ilang stopover ako nun eh. Kaya maganda na makakalat lang siya ng gabi. Kaya ilang stopover ako. Yung takbo ko, hindi mabilis. Hindi ako kabisado yung lugar. Hindi ako kabisado ko yung lugar. Kaya kong ano. Eto na, baybayan mo lang yung kulay dilaw. Wala nang ibang Palabas ko. Surigao. basta bawat closing, anong ginagawa natin? May ganito, nakakay kasama ko. Parang wala ko. Malasing ko na ako. Yung taon ko. Yung araw, hindi ako makakita. Kasi ng araw. Kasi bumiyahin naman yun. Kasi may ano na, may araw na. Parang nakakapan. Maganda yung buhay ka. Kasi yung katawan mo, hindi... Yung nabutan. Yan guys, tapos na kami kumain. Mamaya gagala kami. Yung
sa bayan. Pero dito na kami sa bayan. Oo po. Manya, konti lang. Busog lang kami ng po. Lakad lang ng konti. Yung konting ano lang, hakbang. So, busog na kami, sold na guys. Sold na yung isang gabi namin. At kami mag-iikot. Sulit pa rin yung ano namin. Nagpapasalamat din ako sa ano. Eh, hindi naman talaga kami masyadong close. Doon lang kami nagkakilala sa Matnog. Eh, yun eh. Wala kaming magawa na isang sakay kami sa barko eh. Paano eh? Basta yung dalawa. Nagka-close lang Wala. kami doon. Oo. Tatlo na lang kami natira. Yung isa naiwan na sa Tacloban. Kasi taga-Tacloban ko. Pero ako, dito na ako sa Surigao. Maghihiwalay na po kami dito sa Surigao. Tapos siya, pabiyahe pa siya sa Cagayan de Oro. Kaya, pre, thanks talaga. Wala ka naman yan. Maraming salamat. Maraming salamat talaga. Mga niya, sabi nga niya, bago lang kami nagkakilala nito. At doon at sa sa may Matnog, sa Sorsogon City yun guys. At yun, 5 kami ng guys ng makikita niyo yan pag napanood niyo yung video namin, yung full video ng Manila to Mindanao na motovlog ko guys. So makikita mo yan mga kasama ko, yan. Sila sila Dan, Tony, LA, kaya yung isa nakalimutan ko si Kuya Ayun. Basta panoorin niyo na lang yung videos namin guys. Manila to Mindanao motovlog year 2020. So ito mga kasama ko sila guys. Bali mga solo riders po kami na sama-sama dun sa Matnog. Yung mga na stranded kumbaga dahil pahirapan ang kuha ng ticket. So ayun lang po guys. So tayo magagala ngayon dito sa Surigao. And it's my first time to come here dito sa Surigao guys. At first time ko rin mag-travel ng solo rider galing ng Manila to Surigao. Surigao. Oh my God, mahirap pala. Pahirapan. Mahirap ano. Oo. Tiis-tiis lang. Tiis-tiis lang. Pag napanood niyo yung guys, yung Manila to Mindanao, makikita niyo yung ano niya guys, yung motor niya, yung vintage niya natanggal. Natanggal yung tambocho. Ayun. Ilang beses kami guys, basta panoorin niyo na lang para maganda yung mag-enjoy kayo guys. Basta more on lang naman, road trip lang yun siya. Ayun guys, subscribe natin siya pero wala pa siyang channel. Oh, first time ko ng totoo talagang vlog. Kasi yung idol ko talaga si Bob Brian at si Cassie, yung idol ko talaga. Ay, mga magagaling na Mga hanip, mga walastik pagmana, pang pro talaga. yung mga professional talaga na mga vlogger. Darating din naman tayo dyan. Oo. Dahan-dahan lang. Parang motor din yan eh. Dahan-dahan lang makakarating ka rin sa destination. Kumbaga takbong pogi lang. Oo, takbong pogi. Ganun lang yan. Ano pre? Arat na tayo. Tara. Game. So alis muna kami guys. Ikot lang tayo dito sa may bayan ng Surigao. Wala naman kasing
magandang galaan dito pag ganitong oras na kasi siyempre madilim na rin, di ba? Mga ano lang, ganito lang, seaside, chill lang kumbaga. Tambayin, Kain. o kain ng balot dito, may mga balot dyan eh. Marami. O ayan, may balot doon, no? Balot doon, balot din dito. Yan lang. May mga kainan din dito, guys. Kung gusto niyo rin kumain, ayan, marami dito. Saka may Tavern Hotel. Pwede magstay. Oh, yung mga gusto magstay. Tavern Hotel. Malapit Ano? lang yan, 'di ba, sa ano yung port na pinagtara natin. Ayun, no? Port na yan. Hindi yung ano, no? yung pinagbaba natin. Oh, dyan. Ayun. Ayun. So may mga hotels din dito malapit, guys. Sa mga yun nga, yung mga gustong ano mag-stay dito. Ayan. Ayan, malapit lang dito, guys. Yung walking distance lang kung gusto niyo maglakad. Kayo jogging pag umaga. Ayun. Malapit. Pero ang inyo, malayo. Malayo pa. Oh. Malayo pa sa amin, guys. Kaya mababa pang biyahe papuntang ano, Cagayan de Oro. Cagayan de Oro. So, yun lang po, guys. So, hindi ko alam kung saan na kayo pupunta nito ngayon dahil Anong oras na? wala na, alangan. Time na para magpahinga. So, basta guys, yung pag panoorin niyo yung video Travel namin vlog. ng yung about sa Manila, yung travel namin ng Manila to Mindanao. Mga kasama ko nga to, mga solo riders na nagkakilala lang sa Matnog, Sorsogon. Yan, panoorin niyo po yun, guys, sa channel na to. Maraming salamat po at I hope na nag-enjoy kayo sa yun nga, aming adventure. Kasama ko sila at kahit isang araw, ilang araw? Isang araw. Ay, isang araw, dalawang gabi. Parang gano'n, isang araw. Sabihin natin 2 araw na para ano. Ayun, 2 araw nakasama ko sila. Babait, guys, kasi ngayon pinagstay ako sa kanila. At kahit kay Sir Tony, maraming salamat din dahil pinagstay nyo kami dyan sa kumbaga tiwala ka sa atin, diba? Opo. Kahit yun nga, doon lang tayo nagkakilala. Kahit minsan, Oo. sandali ang pagkakilala lang. Tapos, ano po yung loob mo na parang close ka agad gano'n. Kaya nga, so maraming salamat Sir Tony at saka ito, maraming salamat din. Welcome. Sa yun nga, hanggang dito na lang po tayo. So abangan nyo na lang po ang mga susunod kong adventure, kung yung mga gala ko dito sa Mindanao. Yun. Tsaka subscribe nyo na rin siya pag ano, i-update ko na lang kayo kung may channel na siya. So shoutout ko to para makita nyo. Kasi may ano to Jericho ng Siargao, Surigao. Ayun, guys. So maraming salamat, guys, and see you on my next video. Good morning, guys. So ayun, pauwi na nga ako. Papunta na po ako ng Cagayan de Oro ngayon, guys. So time check po, guys. Ano na nga, mga 5 something. Ito, pwede na dito. 5:30. 5:30. Ayun. 5:30 na. 5:30 ng ano, umaga. Maganda kasi bumiyahe pag ganitong oras kaysa yung bibiyahe ka ng alas 9 o alas 10. Medyo mainit na yun. Saka pawis-pawis na yung mga singit mo. So Oo ito, nga, no? maraming salamat sa kaibigan ko dito sa ano, sa Surigao. Nakasabayan ko lang din to sa ano, sa Matnog. Ayan, maraming salamat sa kanya, guys. At pinatira niya ako sa munting bahay nila. Yung ano, simpleng buhay lang, gano'n. So ayan, maraming salamat, pre, ha. Sana ano, next time makikita-kita pa tayo. Ayan. So, yun nga, guys, di na rin ako magtatagal na dito at wala nang ulan eh. Kanina kasi ano, ang lakas ng ulan. Malalaman yan dun. Basta panoorin nyo na lang yun, guys, yung Manila to Mindanao motovlog ko 2020. Yun ang gagawin kong title. Hindi ko alam kung mauna ba itong i-upload or yung yung isa. O yun nga, yung Manila to Mindanao na biyahe namin. Kasama ko yung mga solo riders. Yun. So maraming salamat ulit po yun. Nag-stay mo ko dito. So biyahe na naman tayo ulit. Mga 5 oras siguro. Takbong pogi muna tayo ngayon kasi medyo malamig eh.
So ano guys, tara.